ulit tayo nakapag-vlog at ang tagal na ho nating hindi nakapag-vlog, no? So, ayun. So, long time no vlog. And I hope you like this kasi Halloween ngayon. So, magta-try tayo ng ibang Halloween makeup look. So, ayun. Hindi ako nakapag-vlog ng matagal dahil busy ako sa school. Mag-start na tayo. So, unahin natin syempre ang primer dahil isa lang ang primer natin. Ito pa rin ang primer na gagamitin natin. Hindi pa rin siya nagbabago. So, Shawil pa rin. And, Shawil. Grabe, ilang araw lang ako hindi nakapag-vlog din ako sa net. So, ayan. Shawil Perfect Prime. Lagyan na natin siya. So, tinigil kong mag-vlog nung dahil nagbe-breakout ako. Tinigil kong mag-makeup. Dahil tingnan nyo. Tinigil ko siya. Next natin ang foundation. Ito, matte poreless foundation. Ayun pa rin yung shade niya. Pero feeling ko hindi ko to shade. So, hindi ako makabili kasi ng mga makeups. Dahil hindi ako makalabas. Na-blend ko na yung foundation. So, next natin ay ating concealer. Ayan. Naubos na siya, guys. Ayan. Kailangan ko na talaga yung bumili. Ayan. Is muna dito. So, blend natin siya ulit. Gamitin natin yung pinag-blend natin kanina sa foundation. Blend ko lang. So, mag-set na tayo ng powder. I-bake natin yung concealer natin para hindi siya mamaya. So, ito ang gagamitin ko. Pwede kayong gumamit ng kahit anong powder pang bake or pang set ng foundation and concealer ninyo. At itong ginagamit ko. Ating White Dove baby powder. So, gagamit ako nito. Yung maliit na sponge. Tapos, igaganon ko lang siya. Pwede rin kayo maglagay mas malapit dito sa ilong. Tatanggalin ko lang yung ibang powder dyan. Dito. So, sa mata na tayo, sa eyes. Dahil favorite color ko ang red and black. Ito ang gagamitin muna natin. Eyeshadow palette. Ang ating the Jacqueline Hill palette. Ayan. Orphe. Ayan. At ito siya pag binuksan. So, sa YouTuber ata itong palette nito. Kasi sabi niya, this palette is dedicated to all my loving subscribers. XO Jacqueline. Okay. Ito yung mga palettes niya. At ang gagamitin nating shade ay ito at ito. So, lagay natin. I need mirror, guys. So, na-stop ko pala yung video. Nalagay ko na. So, ayan. So, gamit na tayo ng finger. Dahil nawawala yung iba kong brush. So, dito. So, ito na yung purple. Pigmented ng mga niya, guys. So, i-blend lang natin siya using our brush. Yeah. So, gagamit tayo ng black eyeshadow. Okay. Nalagay lang natin siya ng pag-ganyan. Nalagay natin siya.
At ang ginamit ko palang brush yung maliit. Ayan. Yung parang sa lipstick. So, maglalagay tayo ng something na puti dito sa baba ng mata natin. Para naman makita yung mata natin. Tapos, mukha siyang malaki ganun. So, ito. Gagamitin ko. O2O. Sa baba. Dito sa waterline. Kailangan ko ng mirror dito, guys. Yan na, meron na siya. So, maglalagay tayo ng ito. Dito sa baba. Ay, wag yan. Gamit tayo ng ibang brush para dito. Dito lang sa gitna. Yan. Gawin ko lang sa may kabila. And babalik ako. Yan, guys. Tapos ko na yung isa kong mata. Yan siya. So, wala tayong tungkil. Wala tayong eyeliner. Pero mas maganda pang may eyeliner tapos meron kang contact lens na puti. Kaso wala ako nun. So, taray ko ang sakit. So, magpo-falsies muna tayo. False eyelashes. At ito ang gagamitin ko. Being same. Mura lang to, guys. So, ilagay ko muna siya. Nakalimutan kong sabihin, guys. Maglalagay pala tayo ng glitters. Ito, oh. Para hindi siya matte na matte yung kulay. Lagay ko na yung eyelashes. Nalagay ko na yung eyelash, guys. Ayan na siya. Hindi lang masyadong ano dito. So, magamit tayo ng ito. Mascara. Ang Everbelena Volume Girl Mascara. At sa baba, ang gagamitin ko mascara ay itong Lash Accelerator. From Rimmel London. So, mag-nose line na tayo. For our nose line, gagamit lang tayo ng brown dito. Yan. Start tayo sa eyebrow. Pababa. So, i-start ako dito sa may parang pa-eyebrow, tapos pababa siyang ganyan. Tapos, mag-eyebrows na tayo. Ang gagamitin natin sa eyebrow natin, itong eyebrow contouring. Magkukontour tayo. Ang gagamitin natin pang contour, dahil wala akong contour, itong brown dito. Diyan. Itong brush. So, walang tayo na. Oh my gosh. So, magpa-powder tayo para hindi masyadong ano kasi yung contour ko na nalagay ko. Powder tayo. Gagamit ako ng BTLA powder.
ano muna tayo dito? Blush on. At itong gagamitin natin ang G21. Try muna natin kung mabilis siyang mag-blend. Ito siya, mabilis siya. So, ayan. Mabilis siya mag-set. So, okay, lagay muna tayo. Okay, bilisan mo mag-blend. Ay, ang dami. Ang dami kong nalagay. May sakto. So, ang shade pala nito, guys, Christine, and 10 ml lang siya. So, dito na tayo sa Halloween natin. Kala nyo yun na yun, no? Hindi pa. So, ito na. Ito na talaga. Kunin na naman natin ating palette na Jacqueline. Gagamit tayo na ito, tsaka ito, tsaka ito. So, start na natin siya. Rar. And then black. Gamit tayo ng lipstick. Itong Wet n Wild. Ito yung shade niya. Gagamit tayo ng tissue.